Hello mga amigo amiga, welcome ulit sa aking channel, ang DJ. Kung ikaw ay bago pa sa aking channel, huwag kalimutan i-click and subscribe, like, and hit the notification bell para ikaw-notify sa aking bagong video. Wow! Meron akong isang kaibigan nagpapa-shoutout sa atin, si Jan S. Kabugwas. Shoutout sa iyo, aking amigaga. Maraming salamat sa mga amigoga natin na nanood sa ating muling video, yung gumawa ko ng saranggola. Maraming salamat sa inyo mga amigo-amiga. At sad to say mga amigo-amiga is kinabukasan nun ay merong lumapit sa akin na barangay tanod. Sabi ng barangay tanod, lilikpitin ko na daw yung saranggola ko kasi bawal na daw. Yun na nga lang ang libangan natin mga amigo-amiga, tatanggalin pa nila. So yung mga amigo-amiga, for today's video is balik tanaw tayo, yung buhay ko sa barko. Gusto ko itong i-upload mga amigo-amiga para naman yung mga sumubaybay sa atin sa buhay barko natin is meron silang bagong mapanood. Itong video na to ay matagal na, habang nandun kami sa Fujaira. Nakaangkurahe kami at break time namin nun. Nakangawil kami doon mga amigo-amiga. At ito, panoorin nyo na lang. Umikot. Ha? Kalaban? Murado yan. Yan. Beses! Tako kayo dun? Lugtong natin yung angkla. Video ba? Hindi man lumalaban eh. Mabigat ang hilain. Napalam. Hindi yata isda yan eh. Kurilyo ka. Sabit! Sabit. Hindi ay. Nahihila ko lang kanina. Katra ako na. Napula ko na malaki eh. Nahihila ko na nga oh. Sabit. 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 Ha? Sabit. Ay, sabit pala eh. Nahihila ko yan. O yan eh. Nahila niya? Nahila ko nga. Makalaban tayo dun. Sure ba yan? Uy, maputol yan. Sabit niya eh. Sabit. Tingnan mo eh. Lagad mo. Umikot sa propeller yan. Mahaba pa yan eh. Tama na. Langat na nga. Kabila ko na nga ng konti yan eh. Doon yan napunta eh. Tapos biglang pumunta rito eh. Umikot yan, umikot. Sayang. Video mo na sana. Vloggers mo na sana. Sabit yan. Pag-isda pa yan. Putulin, putulin! Ay, ilan ko pa eh. Kaya ano no? Kaya na lang ang pag-iikot sa barko ba? Dali mo lang muna, Jake. Baka iikot yung barko ba? Ay, magatuo kag ang ilalong walay kuan, walay mga obstacle dia.
Ay mga karampon tao, mga angkla, yadugan na ko kayo. Nadala na ako? Wala kayo, kayo. Putol na. Dala mo, Jack. Pating na tayo. Iwawan mo na kayo mula. Bukan ba? Puros. Kamay din ka, baka itak mo, Jack. Kamay mo, Jack, ba? Wala yun. Wala na, gaya na tayo. Iyo na, iyo! A few moments later. Meron na yun? Ano, mabigat pa rin? Batong ako. Sumabit, sumabit. Sako yan eh. What? Sako yan eh. Simple wala yan, George. Sharon, matuto. Kaputol. Kaya nga dyan. Meron? Ha? Ha? Oh! Baka makuha yung nalubog. To! Ating? To! Ating? Ay, isa. Dito daw eh. Basta! Oh, liliit na isda, oh. Liliit na isda ba? Pating yan. Tama yan. Isda! Saguli, saguli. 5-3. 5-3.
5'3" ba? Grabe taasa po kaya ng kuhana eh. Tapos kayo, no? Meron yan, mga ganyan. Lalong dugal. Meron pet! Para nagpalipat ka sa Ranggula eh. Para sa Ranggula lang. Ha? Meron yours. Meron, laki. Oh my God! Wow! Laki George. Tuna. Grabe idol oh. Pating laki oh. Ay, Yung sumubot pating ba? pating pala yun, pating. Laki. Malaki ang pating. Pating yun. Puta bisirapan. Maliliit pala dito eh. Ang laki! Nalawa na ako dyan eh. Yan man yung bagay niya kanina. Ha? Hoy! Lagi deh. Halas. Halas. Hei, tingnan mo oh. Woo! Nadurado.
Lambot-lambot lang. Oh my God! Wow! Sino nakahuli dyan? Hindi ba ba? Bawasan niyo yung dako. Tagat pa yun. Sundan gisundan. Rescue to lang. What? Rescue to lang. Dari iwasan. Rescue. Rescue nila Masa na. na kuan eta kay pangkuan ba pang Tanay. Aral kay. Walo-walo man na. Hindi ka labis ni. No? Kukunin mo? reconciliation. Baka puro asin na yan. Sa Fujaira po mga kaibigan, dito po namin nahuli to, isda. Oh my God! Wow!